Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si John Bolo ng Bolwitsko Channel. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ang paglilinis ng mga lumang barya. Dahil alam ko nung nabasa ko sa social media, ito po ay nagkakalaga ng mataas-taas ngayon. Kaya bago ko po ipapakita kung paano ang paglinis ko sa mga lumang barya, ay inanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel at mag-iwan ng komento. Ito po yung mga koleksyon ko po. Unang-una, ito yung 25 centavo 1975 to 1982 bagong lipunan series. Ito yung sa harap at ito yung sa likuran. Hindi na masyadong makikita dahil po sa sobrang luma. Ito raw po ay nagkakahalaga ng 2 peso hanggang sa 20 pesos. Depende sa kalidad ng iyong barya. Kagaya nito, medyo luma na. Ito po yung pangalawa. Ito yung 1972 1 peso coin. At sa likod, makikita mo. Ito yung uh, Republika ng Pilipinas. Ito raw po ay nagkakahalaga ng 5 hanggang sa 50 pesos. Depende rin sa kalidad ng iyong barya. Yung pangatlo ko po pong koleksyon, ito yung 1 peso tamaraw coin o kilala bilang piso na kalabaw. Ito yung sa likod niya. Nakikita mo yung kalabaw. Hindi ito yung kalabaw, ito yung tamaraw. Ito raw ay nagkakalaga ng 15 hanggang sa 20 pesos, depende sa kalidad. Ang pang-apat ko pong koleksyon ay ito yung 10 sentimo o 10 centavo English series. Noon pang 1958 hanggang 1967. Meron po ako marami nito, parang 33 pieces ata. Ito po yung nagkakahalaga ng 10 hanggang 20 pesos. Yung pang-5 ko po, ito po yung dalawang piso coin. Flora and Fauna series na tinatawag na Pisong Niyog from 1983 to 1990 ito raw po ay nagkakalaga ng 15 pesos to 20 pesos meron po rin na po akong isang lumang barya ito yung 5 centavo coin ito po yung napakaluma to anong 19 to 1944 hindi ko alam kung magkano ang bili to sa market pero sigurado ako sa tagal at sa luma na to sa tagal ng panahon ito po ay nagkakalaga ng mataas taas guys ito pala ay 1914 hindi 1944 nung tiningnan ko po na ginamitan ko po ng salamin ito pula ay 1914 so napakaluma na rin po dagdag ko po ito sa aking koleksyon ito rin po yung 5 peso na, na may, may nakalagay na 70 years Lady go Landing ito po ay isang koleksyon ko po dahil alam ko na ito ay magkakaroon ng halaga na napakalaki limited edition lang din po to. meron po dito yung tinatawag na Jose Rizal 1 peso may nakalagay dito na 150 years hindi ko alam kung ano itong 150 years makintab siya ito sa likod, ito yung likuran niya, 1 peso, 2011. Pero hindi ko alam kung ano itong 150 years na nakalagay sa gilid. Ito rin po ang isang 1 peso sa likod dyan, Republika ng Pilipinas, 1989. Ito yung sa harap niya, dekada ng kulturang Pilipino. So, ibig sabihin 10 years of the Filipino culture. Ito yun mga guys. Meron po din akong isang koleksyon na nakikita ko. Ito yung 400 years ng Antipolo mula 1591 hanggang 1997. Itinabi ko po ito dahil alam kong ito yung mamahal, mamahalin Kalagay sa likod Republika ng Pilipinas. At sa lahat ng koleksyon ko guys, ito yung pinaka paborito ko Yan makikita niyo yan Nakalagay Ferdinand and Emilda. Ito yung sa likod niya guys President of the Philippines Nung nakalagay dito Masahin natin President and Mrs Ferdinand E Marcos In a duration, December 30, 1965. Ito pa nakikita natin, no? hindi masyadong mabasa. Kaya na lang bumasa nito guys. Ito. Sa palagay ko guys, ito ay may mataas-taas na halaga. Dahil wala naman siyang value nakalagay dito kung limang piso ba ito, sampung piso ito. At higit sa lahat guys. Pagkatapos kong maglinis ng aking mga barya, dati hindi ito makikita. Ito yung pinakaluma kong barya na, na itabi, Victoria. Ito pala si Queen Victoria. Alam nyo guys, sino yung si Queen Victoria? Ito yung pinakalumang barya kong itabi. One cent. Ito po ay nung 1901 guys ginawa tong kwintas dahil may butas pero ito yung nangyari nung pagkatapos kong linisin at guys hindi lang to ang mga collections ko guys ipapakita ko pa yung iba ito yung mga collection ko guys ito yung 2014 coin na 1 piso ito may tatlong put tatlong piraso po ako nito guys napaka linis oh napakabago dahil nakikita ko to sa social media na mahal daw ang bili nito kaya itinabi ko 33 pieces ito meron din ako dito guys na yung 25 centimos 2014 25 cents marami rami din to isang plastic huh? mahal din daw ang bili nito sa black market meron din ako dito 35 pieces na 1976 to 1982 10 centavo bagong lipunan series. Ito yun. May pakita ko na yung iba nito kanina. Pero ito yung sa loob. Oh. Guys, napansin nyo? Hindi masyadong makikita dahil sa sobrang nipis na barya na to. Ito yung sa likod. Okay na guys. Okay. Meron din akong yung sa Bisaya guys, yung giring-giring. Oh, 25 centavos. Ah, uh, 5 centavo pala. Hindi 25, 5 centavo. Hindi na ito yun si parang si Melchor Aquino 5 centavo coin. Yung luma-luma din to. Meron din akong tag sa 10 sentabo din. 10 sentabo coin 1970 to 1974 may natira akong 17 pito barya ito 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 siya guys ito okay meron din akong naitabi rito na taglilibang piso Piso, ito. Mayroon akong comparison nung mga unang piso. Ito yung piso nung mga 1985. Malalaki pa. Okay. O si Rizal. Ito yung sa likod niya. Kalabaw. O tamaraw. Sorry po. Kasi nakasanayan natin tawagin tong kalabaw. Pero ang totoo niyan, ito pala ay tamaraw. Ito rin po yung 400 years ng Antipolo. 1 peso coin. Ito pala. Dalawa palang koleksyon ko nito. Republika ng Pilipinas. Parang rare to eh. Ang daming giba sa gilid. Ito. Baka gusto nyo guys. Yung mga coin collector dyan. Meron PM lang sa akin. May bumulong sa akin dito. At ito guys, yung mga 50 centimos ko. Mula sa malaki, ito. Ito yung sa likod. 1972. Hanggang paliit ng paliit. Lumiit konti. Ito, lagyan natin ng comparison. Ito yung malaki. At ito na yung maliit na 50 centavo coin. oh 1990 na to. Republika ng Pilipinas din. Ito yung sa likod niya. Yung eagle. Double eagle ata to. Ito yung luma. 1970. 1970. Ito yung bago. At pabago ng pabago yung ating mga pera guys. Hang hanggang habang bumago lalong lumiit ito na yon lumiit na yung eagle parang sisyo na lang See? Yung eagle na malaki, naging sisiw kinalaunan. Oh. Hanggang sa lumiit na lang lumiit, parang gisintabos na lang guys. O oh, ito na yun. O oh, 25 pala itong napulot ko guys. Ito na pala guys. O, oh. 25 pa rin. Hindi tumama mahama guys. Hindi tumpak. Pero guys, alam nyo, ang talagang sadya ko sa video kong ito, ipapakita ako kung ko kung paano ko nililinis yung mga lumang barya ko. Ito yun guys. Ito yun guys yung maginagamit ko sa panglinis ko ng mga lumang barya. Unang-una makikita mo yan yung puti. Kamil, sukang puti. Sumunod yung Zonrox. Yung nasa likod naman, yung baking soda. Yung sarap, yung puting bote plastic bottle is 70% alcohol at yung pang maliit na bilog ito yung kalamansi guys ito yung nagpapakintab ng aking mga lumang barya ito guys yung unang una masyadong maitim to hindi mo makilala at hindi mo mal malaman na ito pala'y may halaga dahil ito'y lumang-luma na hindi mo makikita yan. Pero nung nalinis ko, hindi ko masyadong nalinis yan guys dahil hindi ko pa na nababrush. Ito yung 1901 ko na lumang barya. Tingnan nyo guys oh. Hmm? Oh, makikita mo na yung 1901. Nung una, hindi mo makikita talaga. Parang ganito lang yan guys oh. Ito, ito siya nung una. Gagaya siya nito. Ito lilinisin ko pa mamaya. Katulad rin din ng itong Marcos ko na barya ito, ito din siya ito ngayon so guys ngayon ituturo ko kung paano ang pagmix ng mga gagamitin natin pang linis ito na guys maglagay ka ng konting suka tamang mababad silang lahat yung mga maduming barya mo lagyan mo ng konting zone rocks ito yung zone rocks yung tamang tama lang ang pagka mix guys hindi masyadong madaming sundroks baka sa sobrang dami ng sandrox, hindi mo na makikita yung mukha ng pera mo dahil matunaw okay ba guys pagkatapos nun ibabad mo na yung mga maiitim na barya katulad nito ito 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 pa guys ito ito, ibabad mo ng limang minuto hanggang labing limang minuto, depende dahil guys magreact yan guys, pag ibinabad mo yan o tingnan mo, o, natatanggal ka agad yung mga nangingitim antay ka ng 5 to 15 minutes hanggang matanggal na yung mga itim na nakadikit sa barya mo tapos guys, maglagay ka ng kunting tubig dito Kunti lang, hindi madami. Ito. Ito na yung pag lagyan mo ng hinango mong bariyang luma. Ito na guys. Ito yung nagre-react na talaga yung mga luwang barya. After 15 minutes na yan, binabad natin. Ito na yon ang nangyari. Yung mga nangingitim na barya, mukhang lumiwanag na ang mukha. Nakikita mo na kung magkano ang halaga niya. Yung 25, yung isang piso, marirecognize mo na talaga na 10 sentimo yung barya na yan. Pagkatapos guys, hahanguin mo siya gamit nito guys. Huwag mong kamayin dahil mapanis yan pag kinamay mo. O, mo. Kung may mapangipit kayong mas maganda, wala kami pangipit guys kaya itong ginamit namin. Inilagay namin dito yung tubig at saka kumuha ka ng konting baking soda ilagay mo sa tissue may tissue ka dyan kung wala, kumuha ka ng konting papel dito dito mo ilagay ang baking soda okay okay mas maganda yung mga namumuong baking soda para mas madali ang paglilinis so guys ito pa yung ipin ng ipin ng dinosaur ko na napulot ko. Kano kayo halaga niyan, guys? Ipin ng dinosaur. Kukunin mo yung mga naibabad mo barya, guys. To. Lagay mo dito sa tubig tap water lang to guys ha, tap water lagay mo dito, to ganito, tapos lagyan mo siya ng baking soda ang sa ibabaw at saka, maglagay ka rin konti dito baking soda inusnos mo siya guys kuskusin yung maigi ganito ang gagawin mo ganito ganito kuskus -kus, piga kuskus -kus, piga tingnan mo guys oh ito na yun guys oh luminis ng luminis na yung barya ko hanggang sa Bumuha ka ng basahan o kaya tissue, o di kaya bulak. Nasaan na yung mga basahan natin mga lalay? Yung pina... Ito guys. Lagyan natin ng basahan. Linisin natin maigi. Linisin guys. Okay. Ayan. Ito na yung bariyang maduming madumi. Tingnan mo ngayon guys, parang magic. Ito pala ay hindi pambihirang piso. Ito pala ay Liberty 1993. Uh, parang sa USA ito guys. One quarter, ibig sabihin, uh, 25 centimos to guys. United States of America. Oh, ito na yon Maduming barya kanina ito malinis na malinis na tapos guys para mas kikintab yung ano niya guys gagamitan mo siya ng alcohol para maging sanitize guys alam nyo naman delikado ngayon may covid ngayon ito gagamitan mo ng alcohol ito yung alcohol ko alcohol at pas para mas lalong sumarap yung barya mo guys para pag nakita ng mga buyer mo lagyan mo rin ng kalamansi o, ito yung kalamansi guys lagay mo sa barya mo ito alcohol nakababad sa alcohol nilagyan mo ng kalama kunting kalamansi lang babad mo kunti para mas lalo siyang kumintab tapos bigyan lagyan mo uli ng baking soda ito yung panghuli final Pagkatapos mong linisin, may baking soda, nakababad sa alcohol, minagyan mo na ng kalamansi para mas lalong luminis at kumintab yung lumang barya mo. Punasan mo ng panibagong-bagong basahan, hindi yung ginamit mo kanina. Guys, ito yung bago guys. Oh, ito yung luma ko guys, ginamit ko. Ito, wala tao, madumi na. Ito yung bago mo. Kaso lang nabaliktad ko yung basahan ko guys, itong luma ang nakuha ko. Oh, ito na. So guys, ang dami ko pang lilinising barya ko guys. si sa sunod na video ko guys, ipapakita ko kung magkano ang nabinta ko sa mga lumang barya ko. Mula sa luma, ito yung transformation ng lumang barya ko guys. Maraming salamat at huwag kalimutan guys uli-uli, mag-subscribe kayo, mag-iwan kayo ng comments. At thank you for watching.